for DJ Raqi's Secret Files. Wala akong choice kundi patawarin siya. Kasi wala na siya eh. Itago mo ko sa pangalang Desiree. At ito, ang aking secret file. I met this guy back in high school. Alam lang namin ang pangalan ng isa't isa. Pero never kaming nagkaroon ng conversation. Active siya sa sports, tsaka sa council ng school. Habang ako naman, busy sa pagre-ready for my coronation night. Yup, sumasali ako ng mga pageant. Maganda. I didn't have Facebook until year 2012. Typical teenager, gustuin sa mga uso, social media. So, gusto kong maibalandra itong pagmumukha ko sa social media. I finally decided na gumawa ng Facebook account. Bagong-bago ako sa FB. So, para updated ako sa community, sa former school ko, nag-decide ako na i-add kung sino man yung pwede kong makita na former classmates or schoolmates ko. So one day, I just messaged this guy randomly sa sobrang homesick ko. Itago natin siya sa pangalang Franz. Tinanong ko siya kung anong oras na sa Pilipinas. Pero sa totoo lang, I never intended na magkaroon kami ng conversation. But our story started there. Hindi ko akalain na posible pala na ma-inlove ka sa isang taong milya-milya ang layo sa'yo. We were talking for a week until we became a couple. I know, right? Isang linggo? Well, I was immature and I was bored. But I fell in love. We fell in love. Hindi ko na alam kung anong pinaggagawa ko. Ang alam ko lang, that time, in love kami. Magve-video call kami, mag-uusap kami, magtatawagan kami every single day. Paminsan nga, 24 hours straight pa. Kahit sa pagligo, kausap ko siya. O kahit sa pagbanyo. Ganon ka-intense ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Although, wala namang relasyon ng perpekto. Our relationship was messy as expected. LDR eh. So normal ang selosan, away at misunderstandings. Lagi ko siyang sinursurprise with a lot of things, especially pag special events. Open kami sa both sides ng family. Kahit malayo, pag fiesta sa amin,
napunta ang whole family niya and vice versa. Yung feeling na kahit sobrang layo, welcome ang family niya sa akin. Nakakausap ko pa nga sa video call ang mommy niya palagi. At kahit yung mga kapatid niya. Although, I understand naman na medyo awkward kasi walang formal introduction in person. Pero ayun nga. Because of him, medyo napapabayaan ko that time yung school ko. Gigising ako ng maagang maaga para lang magkaabot yung time namin. Marami na ngang tao sa paligid ko ang nagsasabi na iwalayan ko na siya. Kasi marami namang mas okay na lalaki. Given na nasa US na ako eh. Yung brother nga niya even messaged me. Not to be with him kasi nga, chick boy. Pero hindi ako naniwala dun eh. Hindi ako naniniwala. Sabi ko. Kasi mahal ko yung tao eh. At kapag mahal mo, normally, you are blinded. College students kami pareho. We were busy that time. Every weekend, we would talk for long hours and then one time sabi niya, he couldn't. Kasi may group projects siya. So ako naman bilang supportive girlfriend, go! It's for your future naman eh. I had his Facebook password. I just logged in because I was so bored. Then I saw a girl tagged him in a photo. And they had a best friend date according sa caption. Hindi ko siya tinanong about dun sa girl kasi alam ko ngang best friend sila eh. Kahit selos na ako deep inside. Pwede naman siya kasing magpaalam na magla-launch sila. Pero bakit pa need gamitin yung school project for an excuse, diba? His classmates would message me na wag siya kasi mayabang daw, playboy. Well, ang background ko lang kasi kay Franz was back in high school. Sa pagkakakilala ko sa kanya noon, friendly naman siya at active sa mga school activity. Pero yun lang yun. So, our relationship continued for 5 years, on and off. And then one day, nag-decide ako na bumili ng ticket. Susurpresahin ko siya. Kaya lang last minute I backed out. Kasi I was so afraid na if hindi mag-work, people would judge me na I made an effort to go all the way to PH for nothing. That time kasi meron akong personal problems. Kaya yun din yung malaking factor kung bakit hindi na ako nag-push. Nakipag-iwalay ako kay Franz because I got tired of LDR and I made friends nung time na yon sa ibang mga lalaki. Few months had passed. I met a guy and okay naman yung relasyon namin. 1 year. In love ako sa kanya. Pero alam ko sa sarili ko na iba pa rin yung pagmamahal na nararamdaman ko for Franz. Imagine, super layo na ni Franz. But love na love ko pa rin siya. Yes, marami dito sa US na gwapo, matangkad, and the list goes on. But I was in pain and going through personal problems na rin. So after school and work, I would go home sa apartment ng boyfriend ko. Yes, he was my first. Hindi ko naman pinagsisisihan yon because it was my choice. And then eventually, nakipag-break ako sa boyfriend ko that time kasi physically and verbally abusive siya.
I saw his true colors. I was really down and depressed. Nagpa-admit pa ako sa rehab dahil nasasaktan ko na rin ang sarili ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Parang gusto ko na lang maglaho that time. Bakit ba kasi ganoon? At habang pinagdaraanan ko lahat ng shits na yun, nakipag-communicate ako ulit kay Franz. Kasi I knew he would come back. Tinanggap naman niya ako as a friend. Kinomfort niya ako. At lagi talaga siyang nandyan. And as expected, naging kami uli after a few months. This time, mas lalo akong na-in love sa kanya. Kasi, na-realize ko na kahit ang dami nang nangyari, nandyan pa rin siya. Then 5th month namin, video call kami. Umiyak ako kasi depressed ako. He asked me to get naked in front of the cam. And I said no. All of a sudden, biglang nagsariling sikap siya. I turned off my phone and then I decided to block him. In short, ginost ko siya. Feeling ko that time, tinatry niya ako. And feeling ko that time, parang hindi niya ako nire-respeto. Lumipas ang panahon, akala ko makakalimutan ko na siya. But I still found myself longing for Franz. Lagi ko siyang iniisip. In love na in love pa rin ako sa kanya. Then 3rd week of August, kinailangan naming i-drop off yung sister ko sa college dorm niya. So, kinailangan kong matulog ng maaga. Nagkaroon ako ng panaginip. Kami ni Franz pumunta sa sementeryo para bisitahin yung lolo ko. Inintroduce ko raw si Franz sa lolo ko. Nagising ako. So sabi ko sa sarili ko, wow, napaka-random naman ng panaginip na yun. Then few minutes later, I received a message from his close friend na nagsasabing, wala na si Franz, kanina lang. I replied, huh? What do you mean wala na? And then he replied, patay na siya. Akala ko, pinaprank lang ako or feeling ko noon, utos lang niya yun na mag-message sa akin. Nung declared niya na talagang wala na si Franz, na na-confirm ko sa family members niya, lumipad agad ako. First day ng school ko, the next day, but I chose to see him. Because I know, pag hindi ko siya nakita, I'll regret it for the rest of my life. Yung feeling na 8 years na akong hindi nauwi ng Pinas, then uuwi lang ako kasi wala na siya. Yung feeling na sabi ni Franz, pag umuwi daw ako, siya ang susundo sa akin, tapos may yakap at kiss pa. 26 hours yung flight ko noon. Pagod na pagod ako emotionally and physically. When I got to the airport, hindi ako makapaniwalang nasa Pilipinas na ako. It was surreal. It felt weird kasi ang dami na ring pagbabago sa Pilipinas. And that same day, lumipad na ako papunta sa probinsya nila sa Visayas. Mixed emotions ako noon. I was so nervous and scared na hindi ko alam kung anong i-expectin ko. And when I got there, his sister hugged me. Sobrang higpit nung yakap ng sister niya. And we just started crying. And then, sabi ko,
Ayoko munang makita si Franz sa kabaong niya. Pero wala pala akong choice kasi pagpasok ko sa bahay nila, nandun na yung kabaong niya. And when I saw him, nag-unahan na lahat ng mga luha ko sa mga mata ko na lumabas. I couldn't believe he was gone. Iyak lang ako ng iyak. Gusto ko siyang makausap, gusto ko siyang mayakap. Kasi, hello, parang kausap ko lang siya and then wala na siya. The reason of his death? Brain aneurysm. So unexpected death. Sabi ko, love, dito na ako, gising ka na. Sabi mo, papasyal tayo pag umuwi ako, di ba? Nagstay ako doon for 3 days. Doon pa nga ako natulog sa kwarto niya. And during my second night, I decided na bantayan siya, so I was up until 4 a.m. Kasi alam ko puyat ang mga relatives niya. Yung phone naman niya nakita ko na naka-charge. And then, parang may nag-joke sa akin na tingnan yung phone niya. So I checked everything. Kasi yun na yung chance ko to see lahat-lahat. Even though I felt really, really guilty afterwards. So doon nakita ko sa phone niya, ang dami niya palang nilalanding babae. While we were in a relationship. He had 2 girlfriends. Habang kami pa. Chinek ko yung months, yung years. And then I saw the photos, lahat. At that time, parang gusto kong lumakad pa, alis ng bahay nila. Gusto kong mapag-isa, but I couldn't. Because Franz needs me. Kinakausap ko siya sa utak ko. Galit ako noon. Ba't ako nandito? All these years? This time ganito ka pala? Bakit? Ang dami kong unanswered questions sa kanya. I even asked myself kung worth it ba na bumisita pa ako. Pero wala akong choice kundi patawarin siya. Kasi wala na siya eh. And mas lamang yung love ko for him. My love is greater than my anger. So sabi ko, I'll stay. I bonded with his family. At dun masasabi ko, napaka-nice nila. Sabi pa ng sibling niya, ang bait mo pala, sayang ngayon lang tayo naging close. Feeling ko kasi, before, ayaw sa akin ng kapatid ni Franz. The hardest part, nung paalis na ako, kasi I know na pag umalis ako, yun na yung last time na makikita ko siya. Ang sakit-sakit, para akong dinuduro. Ay, lumipas na ang maraming taon. Nandito pa rin siya sa puso ko. Hinahanap-hanap ko pa rin siya. I've been praying na ibalik siya sa akin, pero napaka-imposible. I want him back. I still love him. At kung naririnig man to ni Franz, kung may chance, love, balik ka na. College grad na ako. Working, super busy. Pero bibigyan kita ng oras at panahon. Bumalik ka lang. Siguro lesson learned na lang to. Na sulitin mo yung pagkakataon na nandyan pa yung taong nagmamahal sa'yo. Also, pag nagmahal ka, don't give your 100% trust sa boyfriend or husband mo. Because at the end of the day, we're not even sure about ourselves. Love yourself more than the other para hindi ka maubusan. Fault ko rin kasi late na ako dumating. I should have visited him before nung buhay pa siya.
Pero hindi kasi madali. I was working, I was saving money for my school. And nung time na nag-meet kami, 18 eh. Pero yun, ganun talaga ang buhay. Basta ang mahalaga, naranasan kong mahalin niya at minahal ko siya. At natuto ako magpatawad. Ngayon wala na siya. I love him more than myself. I cannot move on. We'll meet again, love. Again, ako si Desiree at ito ang aking secret vow.